Okay, kukuha tayo ng cheese. And then, oops, mushroom. Okay. And then, meron dito ako sunshine spaghetti. So, kunin natin to, ito, at ito. So, yan. Lalagyan natin siya dyan. So, ito yung kailangan natin gamitin. Okay. Yan. So, puro bigay lang po yan. Here, yan. Gamitin natin siya. So, first time ko lang siya gagamitin. So, regalo to sa akin. Ano, hey, exciting! So, ito siya. Tapos, ito, gold. Of course. Tada! So, try natin siya gamitin. So, first time ko lang siya gagamitin. Try this one. Okay, so ito siya, may saksakan siya. So, saksakan natin siya dito. Sa outfit namin madumi. See? So, yan. And I think ilalagay ko na siya dito. Yan, buhos mo na marites. Usok pa siya.
Dan, okay na. Sige, let's taste it. Sarap.